Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, magbisaya na lang ko. Oy, kanahirapan na dyan ko sa kalisod. For today's video is Matulot na ba ako guys ko? Mga nanaan. Di ba negra? Di ba? Di ba negra? Black. Black. Yeah. Can you see me now, huh? Okay guys, first is i-cut din nato siya diri dapita kaning sungo niya. Okay. Please extra careful lang jud ha kay kuan ba na siya kanang makasamad. Okay? Ano siya kadapit? So, okay. Okay. Sorry guys. Okay. And then next is kani yang murag tiil. Okay. Pero okay naman po noon if di mo ganahan na ikat na siya. Ayan. Okay. And next is diri siya. Diri ka to ayang kaan. Intestine. Okay. Wala ko siya nabilin guys. Ano siya? Okay. Okay. After nalimpyo na ang atong shrimp, i-marinate na to siya og Sprite for 2 hours. But, pero okay na po jud siya guys na kung wala na may time or gutom na kayo mo, pwede rin ninyo siya isabaw ang Sprite. Pero gamay na kayo ha, kaya di sa jud mo ganahan mga naisabaw inyong butter shrimp, no? Black. Black. Yeah.